Ay na, apo, ambisyon ko nga nabilhin na lahat ng laman ng grocery to. Para naman hindi na kami pabalik-balik na mag-grocery. At makain na namin ang gusto naming makain ba? Ganun. Yung tipong kukumpetensyahin ko na rin yung store dito sa amin. Charis. Ay na, wow, ambisyosa ka talaga. Mapapasana all ka na lang talaga kapag binili mo na lahat ng laman ng grocery to. Ang dami-dami ko ang sinasabing ambisyon ko, pero ang bibilhin ko lang pala ay isang Yakult. Oh, Jiva, ambisyosa lang talaga ako. Pero dapat ganon, marami kang ambisyon para mas marami kang goal sa buhay. Ganon. At di ba nga mas maganda na yung maraming ambisyon kaysa wala, Jiva? At sa panahon nga ngayon na ang hirap-hirap ng buhay, ang dami ng taong nawawalan na ng ambisyon. Yung tipong nakakalimutan na nila magkaroon ng ambisyon. Yung tipong makakain lang ng 3 beses sa isang araw ay masaya na sila. Pwede mo rin namang pangarapin yan na kumain ng 5 beses sa loob ng isang araw, Jiva. Laging tandaan kung anong nasasabi natin, yun ang namamanifest natin. Huwag mo lang sabihin na kumain lang ng 3 beses sa loob ng isang araw, ganun. Dapat sinasabi mo rin na kumain ng 5 beses sa loob ng isang araw, ganun. Na po, bakit napunta doon ng usapan? Grocery lang naman tong pinag-uusapan natin, pero bakit napunta doon? Kung sa bagay, mas okay na yun kaysa naman ipagmarites kita, di ba? So ayan, kumuha na nga rin pala ako ng best friend ni Daddy Dandan na tissue. Hindi nga daw siya makapag-CR na walang tissue. At dahil nga hindi niya sinasabi na wala siyang shampoo, ayan, 1 linggo na daw siya na hindi nagsya-shampoo. Kaya marapat talaga na mabili ko na itong laman ng grocery to para hindi ko nakasalanan kung hindi siya nagsya-shampoo. At ito pa nga ang kasama sa grocery namin, ang dental stick ni Hira. Ay na, apo, isupay nga mag-groceryan. Mabuti na lang talaga at mura lang yung sabon ni Daddy Dandan. Ibawi ko na lang daw dito yung pagkain ni Hira. So yun na nga, nagbayad na nga kami at ang inabot ng ambisyon kong grocery ay 1.3. Ay na, apo, wala pang diaper yan at gatas. So yun, sa susunod na lang ulit na grocery ang diaper at gatas. At ito na nga ang Daddy Dandan, ang dami na naman niyang kwento. Ganito na lang palagi to pag umuuwi, laging nagkukwento. In short, naglalabas na naman to ng sama ng loob. Para nga mabawas-bawasan yung stress niya, ayan, binilhan ko na nga siya ng smartwatch. At kahit pa paano ngay tuwang-tuwa nga naman siya dyan. Ang laking tulong ng smartwatch na ito, ha, nakakabawas ng stress. Kaya naman mga moms, tulungan natin yung mga asawa natin na mabawasan yung mga stress nila. Ilhan din natin sila ng mga bagay na alam natin na makapagpapasaya sa kanila. So ito na nga, wala pa rin naman akong no choice kundi linisan itong isda na binili namin. Ay na po, ganito ang buhay nanay. Wala kang no choice. Maglilinis at maglilinis ka pa rin ng isda kahit na marami kang ambisyon. Balihin natin ko na nga itong galunggong sa 2 lutuan dahil kapag niluto ko to ng isang lutuan, iwan ko na lang, mapupurga na kami dyan. At ito na nga yung natutunan ko sa isang mami na vlogger din. Ang teknik sa pagkakaliskis ng isda. Ilagay sa tubig yung isda para hindi tumatalsik yung kaliskis. At in fairness, effective din naman itong kanyang teknik. Kaya naman kung hindi mo pa nasubukan to, subukan mo rin, ha? Dating sa plastic ako nagkakaliskis at okay din naman. Mas matagal nga lang dahil dumidikit din yung kaliskis doon sa isda. Kaya naman kung hindi mo rin na-try pa yung ganitong teknik, itry mo rin, ha? Mas madali nga namang magkaliskis. Hindi na tumatalsik yung kaliskis. At ito na nga ang bangus ni Arkeda na pinagchichap-chap ko na rin. Ipang piprito at ipang sisigang nga namin. Hindi nga naman kasi kakain si Arky kung hindi isda ang ulam. Kaya ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!